Now, ako ba sa bagong ay sa kanto.
daw. Binayad ba? Ano? May gusto. Sana naman.
Teka ng mga tricks. Paano dyan? Ano ka? Ayun. Uy. Oh. Ano?
Nagpaapot na. Seriously, important to tayo sa bullshit dito.
tayo. Teka mo. Kaya daw daw, dahil nakaramdaman. Ito pa naman na ulit. Ako rin lang, mag-ibig na.
Bye. Bye. Pause, pause,
Uy naman, ano? So, kaya nga. Hoy! Ibigay. Yeah. Ini paling ya pwede pangliro. Pangliro. Oh, ayaw. Wala na din.
yan. Oh yeah, yung mga babae. Eh, baka wala. Kami na lang. Mga babae. Ulit, ako mo. Eh, wala. Okay, ulit, Alberto na. Ay, Ito ko lang, saan? Talong ko. Alas sa tsupa. Madali. Bro, ito naman.
Sige na.
Ikaw po kasi mo.
para po guys.
Ikaw na rin. Dapat alam
Ayos ka.
Ay, madali.
Duman. Hindi mo paubusan.
Puti. Ano yung gagawin ko? Iba dito.
Tributo mo. Ano mo pala ko? Yeah. Hindi mo.
Bumiti mga bigbakan.
Ano mo? Di ba ako ano? Eh, tawag ng ganun muna.
May isa. Pero, siguro, hindi ka malagay. Sige, baka na mga
Ito na. Tapos ako, sama na nga.
Pare. Ako mo, pa. Ay,
na nga.
May padala ka yan.
Wala ako. Wala ako.
Drummond? Kayo mo na yung ako.
Opinion pa rin siya. Iwan ko talaga. Kami na
Yan o.
Siway pa. Matapos sinulat, yung balik na minom. Matapos.
Ano ba?
And I
Ano yun? Ay, nako. G! Ay, come on.
Ano? Tama na!
Ano?
Kaya naman. Ano? Hindi masarap ito na sa malakas.
Magkaon na.
Hey! Bakit ka? Men! Ano ka na? Pinong ko naman. Pinong ko na.
Iya.
Kapuro pinalangan. Ay, kaya.